Hello guys, sa pagupit ko karon sa kumbuka birthday ni Pisa. Yan ko ron sa kuan. Manggupitay. Ang nagupit sa kuha kini ako kuan. Friend nga ba pa kayo? Tingnan guys. Nipis kay kong buhok magod mga akong putlan. Ulo na ito ba? Nipis kayo no. Wisang mo. Kung ikuan sa dapit ari kay nang play away di ay. Heavy. Play out din siya kaya sa to yung bukok ng is. Grabe din siya kakuan. Nipis no. Guys, comment na mo sa akong video ha. Kung na ako'y tayo mo, respect na ko sa inyo ha. Mga larag, mangkol sa ibanood na ako, wala na ko ano. Ako na naputlan ay. Kapag treatment ka Usa nga kuan. Yan treatment. Vitamin E sa bukok bone. Ah, Prevent sa pulling hair, brittle, split ends, damage hair. Ang treatment 50 raman ang treatment. 50. Sa protection sa daan. Ah. Oh, kanipis yung bukok. Grabe. Ayan.
na kayo na sir. Wala. Hindi naman ni eh. Ako doon kayo na ko para ako. Nagidahin din dito. Nangiyak ko sa kakilo gamay lara. Kaya sila. Ito nga, daga namang gani. Hindi pa na mo mahulog. Ay, manatan sa iya anak. Ano ito po utang niya. Takas na sa iyo. Iba nun.
Pwede pa putanin ba na yung sincerity? Dito.